Yan mga tropang kalikot, ito yung project natin. Ah, yung project natin na tipadjak, restore natin, i-restore. Pininturahan ko na siya ng primer. Primer gray. Yan. Problema, wala tayong makuha ng sticker niya. Yan ang hahanapin pa natin ngayon. Sticker ng singer. Yan yung project natin. Pagbubukayin natin brand new. Babalik natin yung dati niyang kulay. Tropang kalikot ha. Okay. Mga tropang kalikot. Ayan, bubuuin na natin siya ngayon. Babalik na natin yung mga parts niya. Ano umepal dyan? Ayan. May epal kasing bata. Ayan. Ayan. Okay. Yo, what's up? Welcome back mga tropang kalikot. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa ating Panginoong lumikha. Yung nandun sa taas, syempre. Thank you. Dahil sa mga oras na ito, pinahintulutan pa rin niya tayo makagawa ng mga video. Ayan. So, yun mga tropang kalikot, mga kasower, mga kamekaniko, may nagpa-restore po sa atin ng sewing machine. Yung dipadjak, yung pambahay, HA1, mga makina ng lola natin. So yun, nirestore natin, pininturahan natin, binalik natin sa dati niyang kulay. Although naging problema lang natin is yung sticker. Wala tayong makuha ng sticker. Tsaka nagmamadali na rin kasi yung customer. Gusto niya nang makuha yung makina. So siguro aalis sila, siguro pupunta ng kung saan, hindi natin alam. Kaya nagmamadali siyang makuha na. So yun, mga tropang kalikot, thank you sa mga nag-subscribe. Thank you very much po sa inyong lahat. Pagpalain kayo. Salamat po sa inyo. Thank you very much.
Tsaka masasabi ko nga pala sa mga ganong makina, mga ganong sewing machine, preserve po natin siya. Preserve po natin yung mga ganong makina para yung mga next generation, may aabutan pa silang ganong klaseng mga makina. Yung mga makina ng lola nila, mga makina ng nanay nila, may pamana pa nila sa mga kaapu-apuhan nila na meron pang mga ganong klaseng sewing machine. Preserve po natin yung mga ganong klaseng makina. Dahil nakakalungkot bisipin kasi kung minsan makikita mo nasa junk shop na lang siya. Makina ng lola natin yun eh. Nasa junk shop na lang. Minsan binibenta na lang sa nagkakariton. Sa bote bakal, pinapakilo na lang. Wag. Dapat i-preserve natin siya para sa mga darating na panahon, yung mga apo natin, makita pa nila Hingi ako ng yung pera. ganong klaseng makina. Aray ko. So yun mga tropang kalikot, salamat po sa inyo. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Aray. Ayun, thank you. Thank you po sa inyo lahat. Thank you.